Hello, what's up mga kasuke? Welcome back to our channel. At today's vlog ay magbibigay tayo ng ating panindang isda. Oo mga kasuke, bibigyan natin. Halos nakaready na nga po lahat. Tara tingnan nyo. Yan. Yan po ang ating ibibigay na isda. Yan po. So yun, hindi na natin patatagalin pa. So tara, let's go. Samahan mo. First drop natin dito kay Kagawad Adels. Yan, you know, Kagawad Adels. Yan, barbershop. So yun, tara. Tara, bigyan na natin to. Nandito po si Kagawad Adel. Merry Christmas! Oo ah. Yan. Christmas namin na. Ang aga naman! Thanks. Yan, madam. Tanggap yung pasasalamat niyo. It's alright. Yan. Thanksgiving. So yan, dito na. Thanks, Kevin. Thank you for sharing your blessing, Kevin. Thank you. Mga kalimutan natin yun. Siyempre. Yan, nakalini. So yun, dito ang ating second round. So ang ibibigay natin ay lahat. Yan, pag-Christmas na. Pasalamat. Bulasi siguro, bulasi yung bibigyan natin dito. Ano ba ito? Tilapia. Hindi. Ito po. Nakuradya. Yan ka rin. Kaya sila, kaya mamaya na lang natin ito ibibigay. Thank you, okay. Thank you. Gapi ibang dyan mo. Padyan. Ayaw dyan, siyempre. Ang sapay. Hi kayo, vlog. Salamat. Given. Thank you. Lagami natin. Dito sa kabilang suki. Dito na tayo sa pangapat. No, we go to my plan. Ito ang ating bibigay, bulasi. Okay. Okay, inyo. Salamat. Ayun. Salamat. Salamat. Okay, salamat ba? Salamat. Thank you. Tayo sa panglima, sa kabila. Ayun, dito na nga tayo, katuki. Tayo ang bibigay. Madam! Oh, madam! Kevin.
Mada, wala aso. Galaw na sigaditan. Tilapia. Tilapia na ba? Libre laya. Pagkaroon. Wala pa yung video. Wala ko yung video. Video ni. Buti. Hindi. Thank you. Thank you. Tani, mga kami nga. Ayuda. Ayuda, ayuda. Interview lang, interview. Thank you. Ingat ya. Merry Christmas! Merry Christmas! God bless you more! Yan. So, yun. Nakita niyo naman yung reaction nila. Meron silang natawa. At ako, natamimi. Nandito tayo kay Madam Gambi. Bigyan natin yung mga pulo ng sakot. Yan, yan, yan. Yan. Enjoy, enjoy. Maraming salamat po. Gusto ko lang magpasalamat sa lahat. Mga support. Ay, ulo. Para sigang. Sigang yan eh, pang sigang. Kung gabay ka, Ay, sur. Bulase. Ay, gabay mo asin. Pusit. Masili-sili kami. Ayan. Sahod. Salamat. Thank you. Hindi, salamat. Libre ko ah. On. Akyat kayo manis. Hindi. Thank you. Kabila. Lang sugi.
Ante, Merry Christmas. Ito, maraming salamat na. Tila ba yun, ante? Tila ba yun? Tilapia? Bulase? Ulo. Ulo niya, ulo. Tabi ulo. Minsan mo. Mga sutira, yan ko. Ano? Ulo, ulo. Kinisa kaya mo, ante. Hindi, tap yun. Ang galing may yuga. Tabi yan, ante. Gabay ko. Thank you! Merry Christmas! Katura. Ate, asi dami. Ate, asi dami. Gapo. Ako. Pangit to tanay. Si, yun. Si. Tawag mo lang patang kasi Ganje. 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 Ikaw, ibagat. May kasalanan mo baldalog. Wala kinto. Wala assistant to. Guwapo. Eh, gabay to tan. Salmon. Tol, kusukman. Klaro, sitaw. Mulunod na sa Manila. Kaya wala kinto yung klaro dyan. Okay, Christmas mo dahil ako muna eh. Kasi, ha? Mamili ka ng tilay mo. Eh. Ha? Ay, ito pala. Gabagabay ng patak. Ay, gabagabay. Dapat ka na. Ikaw. Kasi kaibigan na natin. Madam. Mangalat pa yung sigarilyo. Madam niya. Gagawin sila siya, madam. Iyo ka ba? Libre. Iyo ka ba? Libre. Wala may palangari. Palangari. Thank you. Wala, Oh. Agay! Maagang pamasko! Nga, galak lang kayo sa mga lakparay. Yan, dito na tayo sa kabila. Bigyan na natin itong pusit. Yan. Pusit. Pusit. What is that? Pusit. Ano yan? Ayuda! Ayuda. Ayuda! Thank you! Thank you sa payuda! Sana all. God bless you! Thank you. Mga kasukin, dito na tayo sa kasukin. Salmon. Yan, lapit na tayo matapos. Yan. Bigay na po natin ang ating panindang isda. Ay, kay Madam. Ito ay kay Madam. Ayuda. Christmas. Merry Christmas ah. Sabi ko ko, tatang Christmas ako. Wala. Ito po. Dito si Mama. Madam, here. Here. May pasalamat. Bella!
Thank you, thank you. Thank you, madam ah. Pagpasensya niyo lahat, madam ah. Kagilatan na eh. Yan po mga kasuki, ito ang ating bibigay ni Lassie. Ito yung pinakamasarap na isda. Lassie. Thanksgiving. Thanksgiving. Hawa yui bunting. May mangga ang kamay. Ante na ibagay yui, bukod thank you eh. Masarap kaya po. Bigyan niya ah. Bigyan naman. Bibigay na natin. Isang kilong bulase. At ito nga, 2 kilo na lang. Diba? At ibibigay na natin ito sa ating kabilang suki. Ayun po mga kasuki, bigay na natin itong isda nila. Yan. Bigay natin ito. Ito kay nanay. Nay! Nay! Opo! Nay, yung isda nyo. Salamat. Ha? Wala ko dito. Wala na, ito lang. Wala na, ubus na. Ito na lang yung tira. Yung kabila, ganyan. Salamat. Nabalbalay. Ito tayo sa kanila. Konting tilapia. Ito lang kasi yung kinaya ng budget ko kaya sana magustuhan nila kahit ganito lang. Girl! Christmas! Thanksgiving! Pasasalamat! Pasensya nyo lang yan, Girl. Ayaw lang ba? So, kaya niya budget. So yun, dito na natin tatapusin ang ating pamimigay ng isda. Kitang-kita nyo naman, wash out. Mas lahat ng ating binigay. Libre. so yun, hindi po yun pa Christmas. Thanksgiving po yun. Pasasalamat natin sa ating mga kasuki. So yun, maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin dito sa pamimigay sa ating isda. So yun, sana nagustuhan nyo to. So yun, abangan niyo po ang ating part 2 kasi marami din ang hindi nakatanggap. Ubus agad eh. So yun. So hanggang dito na lang ako. Bye-bye.